close my eyes and I can see a world that's waiting up for me, that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. Hello mga kabato, mga first timer or gusto or nangangarap maging seafarer. I will tell you how to get a higher chance to be hired in cruise ship. This is based on my experience, and I'm not a recruiter or a HR in any agency. This is all based on my experience, how to get a higher chance to be hired in a cruise ship for first timer, and no backer system. Take note, no backer system. Yes. So number one that you need to have in your hand is passport and seaman's book. It's okay kung wala ka pang seaman's book. You can have it later, but first of all is you should secure a valid passport. Yes, valid passport. And second na yung seaman's book, kasi sa mga agency mas prefer nila na mag-hire ng mga applicant na meron ng ready travel documents like passport and seaman's book. Kasi, minsan kasi may chances, katulad na nangyari sa akin before, na urgent hiring sila at kailangan nila ng mga applicant or mga candidates na meron ng travel document. Yun. Kaya, importante po ang passport sa pag-a-apply ng cruise ship. Okay? Second is yung CV. Or resume. Sa resume, didiscuss ko yung konting tips paano ba magkaroon ng magandang resume based on my experience. So, I worked before in a hotel as a bartender, and I want to apply as a waitress. So basically, I put only the experience that is related to the position that I am applying. For example, is waitress. So everything related to food service. So guys, ito yung payo ko about sa CV. Ilagay nyo lang doon sa sa CV nyo yung kung ano yung ginagawa nyo sa hotel. For example, waitress ka, ano yung responsibility and duties mo doon, para hindi ka kabahan during the interview. Kasi nababasa mo kung ano yung ginagawa mo doon. Halimbawa, sa akin, ang yung 7 key steps of service from door to the table. What are your responsibility, how to sit with the guests, how you give the menu, like that. Ganon, para hindi ka kabahan, para may reviewer ka na din at the same time during the interview, just in case interviewin ka on the spot. Yes, nag-interview sila on the spot. At alam best kung naranasan yun, at alam best din ako na-hire. So, ayun. So, guys, ang masasabi ko lang is, sa pag-a-apply ng barko, hindi talaga madali ang pag-a-apply sa barko. Sobrang tagal. For me, ang hinintay ko is 1 year and a half, ang 6 months. Yes, ang tagal Ang tagal talaga, as in. Nawawalan na ako ng pag-asa, pero for you, ang advice ko lang is manalig ka sa Diyos, kasi unang-una dahil yun yung pinanghahawakan ko dati bago ako mag-apply na, Lord, gusto ko talaga tong trabaho na to, tulungan mo akong matanggap ako dyan. Kasi
Akala ko talaga hindi na ako matatanggap. Nakakaloka. So, ayun. Awa ng Diyos, natanggap ako sa trabaho. At dalawang company na yun pinanggalingan ko. Hindi ko nasasabihin. Yung mga nakakakilala sa akin, alam na nila kung saan ako galing. Then, yes, kapag mag-a-apply ka, siguraduhin dalhin mo itong mga bagay na to. Yung passport, seaman's book, at saka resume. At saka, isa pa, kapag pupunta ka ng isang agency, make sure na well-dressed ka or ready ka sa any interview. Kasi may mga chances na sa araw na yun may principal na. Yes, may principal na at hindi ka na padadaanin ng first interview, second interview, principal na agad. So, dapat prepare ka sa sarili mo, sa grooming mo, sa resume mo, sa passport at saka sa seaman's book. Yes, dapat dala mo yung mga yan. At halimbawa, yung mga COE. Yes, COE pala, kailangan pala natin ng COE kapag pupunta tayo sa mga agency para mag-apply kasi hinahanap nila yon during the screening ng mga papel mo. Dapat, paano nga ba kumuha ng COE kung currently employed ka sa land base? Well, ganito yung sinabi sa amin. For example, I want to apply sa agency. So, kukuha ko ng COE sa company ko or sa agency ko. Sabihin ko na mag-loan lang ako ng gadget or mag-loan ako ng pera or meron akong housing loan, ganyan. So, bibigyan ka nila ng mabilisang COE. At yun lang ang kailangan mo. Hindi mo kailangang mag-resign sa trabaho. So, back to the tip. So, pagpupunta ka ng agency, ng mga cruise line, make sure na dapat properly dressed ka. For the girls, blouse, skirt, or slacks na pants, tapos closed shoes. Or sa mga boys naman, yung may collar na polo shirt, or mas maganda kung black pants yung slacks suot nyo, tapos closed shoes, kasi hindi kayo papapasukin na agency kapag nakachinelas kayo. Yes. So, yun lang yung mga tips ko. At na-hire ako sa isang agency without backer. Pero minsan gumagana din naman ng mga backer. Pero hindi ko ginamit. Dahil wala akong backer. Walang kakilala. Bye-bye.